Patayin na yung mga aircon dyan. Dito na, para presyo. Pagkatapos niya, pag nakatulog, dito mo na ilapag, ha? Mami, ilang buwan na ba si Joanna Marie? Bakit? Hindi kasi kanina pa ako nag-iisip kung ilang buwan na talaga itong pamangking ko, eh. Bakit nga? Hindi pa dapat, eh. Pinyagan na yan? Oo nga. Ah, tatlong buwan na nga pala madali ang anak mo. Kinakailangan niyan ay mabinyagan na, maging Kristiyano na yan. Hindi ba na papag-usapan mag-asawa? Oo nga, Ate Madel. Baka kailangan binyagan na yung pamangking ko para maging Kristiyano na. Biro mo, tatlong buwan na pala, hindi ko pa naisip. Sino naman to? Ang aga-aga naman. Ewan ko ba? Alam mo naman itong bahay natin kahit sa Daddy! Ito. Ba! Daddy, ano naman nangyari sa inyo? Sa aking galing? Nag-jogging ako dyan sa plaza eh. Nag-jogging ako. Gusto mo na ba ng kape mo? May nakahandaan ha? Kape, may nakahandaan ha? Naman, health conscious tayo eh. Ah, ba't mainitan ng tiyan ko? Naku! Oh, bakit? Tabano na nga po ko. Tabano? Laki na. Bae, siya nga pala, ako na nga yung dyaryo. Ako'y maraming kakausapin tao ngayon. Gusto ko nalalaman ko yung tungkol sa current events. Dyaryo, saan? Narinig mo ka! Hanapin mo na ng dyaryo. Nasaan nga ba yung dyaryo? Eh, ewan ko, hindi naman ako nagbabasa ng diary. Hanapin mo na nga. Nasa kwarto, binabasa ni Rolly. Surely, katukin mo na nga. Malamig eh. Ang laki na nga. Eh, Rolly! Bilo! Nabilo! Kailangan ni Daddy. Sana lang daw. Ayun! Nantigil lang ka nila. Masiba yung batang yan. Tabato lang. Ganyan, teka't baka nabubulunan na yan. Bakit? Rosemary Joseph, ba, patay na pala yung tukayo ko, ah. Sino yung tukayo? Ayan si Johnny. Johnny Westmuller. Naku, yung idol ko, namatay na si Johnny. Naku, alam niyo, nung araw. Tarzan. Paborito ko yan, eh. Tarzan ang labas niyan, eh. Naku, doon ako kumakain halos sa sine. Ay, pagkalabas ng pelikula niyan, naku, doon ako halos natutulog na sa sine. Naku, unit, paborito ko yan, eh. Kanya idol ko yan, eh. Kanya nagkagusto sa akin ng mami niyo, kasi ganun ang katawa ko nung araw, eh. Ang katawa ng daddy niyo, yung baging ni Tarzan. Eh, daddy, ano doon naging sakit ni Tarzan? Eh, kwando, eh. Pulmonya. Pulmonya daw naging sakit eh. Daddy, si Tarzan, pulmonya? Bakit oh. Naging pulmonya naman? Eh, pulmonya kasi lagi nakahubad eh. Ayun, lalamigan ng... ang bagay niya. Ay. Totoo ba yon? Oo. Ikaw naman, man. Ayun, lagi siya nakahubad eh. Tamo, sigaw siya ng sigaw. Ayun, pinasukan ng haning-hanging malamig yung kanyang baga. Patay. Sumalang ng idol ko. Punta si Madel! Andun yung bata. Yung baby. Iyak ng iyak. Bakit ba yung anak ko pag nalalabas dito, oh, parang matapobre? Gusto dun lagi sa aircon. Masyado ng bata yan kasi masyado ninyong pinamimihasa dun sa loob. Kaya lagi ko nilalabas dito yung kuna eh. Para mamihasa dito, preskong hangin. Next time na lang, Mami. Next time ng next time. Ano ba yung kanya? Inaano? Sinasabi niyo yung pag-uusapan ninyo? Hindi, pinag-uusapan namin bago ka dumating yung tungkol nga dito sa apo natin na kinakailangan ng binyagan. Abay, tatlong buwan na. Hanggang ngayon, di pa nabibinyagan. O, eh, tatlong buwan lang pala naman eh. Ba't kinakailangan mabinyagan na kagad yung apo ko? Diyan, kinakailangan ng bata, habang bata pa, maging Kristiyano na. At saka meron tayong kasabihan na ang bata raw, lalo na kung babae, babae, apo natin, diyan.
na pag bininyaga na maaga, habang lumalaki yung gumaganda ng gumaganda dahil siya'y binyaga na. Kamukha ng... Ganun ba yun, Mami? Pag maaga binibinigan ng bata, ay gaganda daw agad? Siyempre! Pero, Mami nyo, may masasabi ba kayo sa akin? Eh, si Mututina kaya, ilang taon kaya siya yung bininyagan? Ano ka mo? Si Mututina kaya, ilang taon siya yung bininyagan? Hindi pa nabibinyagan yun. Kanya ganun ang mukha nun eh. Oo naman, oo. Ay, ibigay siya naman. Hindi pa Kristiyano yun. Sobra naman ito. Eh, Daddy, sa palagay niyo ba dapat na namin pabinyagan si Joanna Marie? Be, palagay ko yun, dapat na nga. Talagang dapat. Kayo mga magulang, di kayong dapat na magpasyan yan. Oo! Sa palagay mo. Diba, di pabinyagan natin para matapos na eh. Ganon din yan eh. Oo! Teka, ilang ba ang balak niyo ang kuning mga ninong at ninang? Aba, dapat Daddy, 10 ninong at 10 ninang, ha? Nako. 10 ninong ba? Bakit naman? Aba, eh baka magka-traffic-traffic naman tayo doon sa simbahan. At saka gusto ko lahat magaganda at gwapo para may mapagmanahan ng anak ba, ko. Hindi lang yung kailangan lahat sila sikat para maging sikat din yung anak natin. Eh, para naman kayong kakandidato sa batasan yan eh. Hoy, pag kukuha kayo ng ninong at ninang, yung malapit sa puso nyo, inalalaman yung mabuti ugali ng tao. Hindi ko mo mayaman, ko mo magaganda, ko mo sikat, kukunin nyo ninong at ninang. Mamali yan. Baka sabihin, meron kay ulterior motive. Isipin nyo yan ang magiging pangalawang magulang ng anak nyo. Huwag hindi ko mo sikat, eh, kukunin nyo. Tama, makinig kayo sa daddy ninyo. Dahil tignan mo kaming dalawa. Oh, sino ninong mo? Sino? Si Paring Ponzo lang, di ba? Isa lang ang ninong mo. At ikaw naman, Shirley. Mami. Oh, ano pangalan ng ninong mo? Maggie. Yan ang ninang mo, dahil yan ang mga close friends namin. Basta yung close sa inyo, yun ang kunin nyo. So, Daddy, Mami, ang dapat namin kunin ninong at ninang yung best friend namin ni Rolly. Yun ang lalaan yung mabuti ugali. Oo. Ang apo kong magagandang kasing ganda ng kanyang lolang mabuting hindi nagmana sa ama, et cetera, et cetera. Pulang-pula tayo. Parang bagong tawag kayo na inchik talaga. Ay, mabako. Kung hefa choy, ha? Para kayong parol ng inchik. Eka muna, ano ba yung pinagtatalunan ninyo itong napaka-iingay ninyong para kayong nagtatagisan ng talino na alangan naman itong lugar ninyo at butas-butas ang bahay niyo? Ang mama naman, kung alipustain naman yung bahay namin para namang napaka-miserable na namin totoo. Eh, ano ba palagay mo naman dito sa bahay niyo? Ano palagay niyo? Hindi naman masyado. O ano nga pinagtatalunan niyo? Lola, ganito ho yun. Pinag-uusapan namin yung tungkol sa pagbibinyag kay Joanna Marie dahil tatlong buwan na yung pamangkin ko, hindi pa ho nabibinyagan. Ah, ganun ba? Oo. O Matutina, tumawag ko doon sa ano? Doon sa ating bahay. Operator. Operator. At sabihin mong ihanda ang 747. Ayoko ng pula, yung berde. Gusto ko yung pula. Eh, ayunin niyo yung 747. Aba, magpapabinyag na. Dinig mo, magpapabinyag. Gusto ko sa abroad. Sa abroad ang binyagan. Ano, kayong dalawa, tatanungin ko. Saan niyo gusto? Sa Paris? Sa London? Sa cathedral doon sa ano, sa basilica, sa Roma, o sa gusto nyo sa Monte Carlo, sa Las Vegas. Dali nyo sa Lebanon, kung gusto nyo. Aba, kaya nga tinatanong ko itong mag-asawa. Magastos naman yung pupuntahan pa nyo mga lugar, tsaka mahirap ang dollars ngayon, dadalhin pa nyo doon. Dito na lang tayo. Oh, Ben, gusto mo makapagtipid ka mo? Oh, it's natural. Oh, gusto nyo, sa Manila Cathedral. Saan nyo gusto? Sabihin nyo lamang. Mama, wala naman ho sa simbahan ng pagpapabinyag. Maski na ho saan, pwede. Basta lamang ang importante, maging Kristiyano yung bata. Eh, tsaka Lola, ang ninong at ninang, tag-iisa lang. Ano? Tag-iisa? Aba! Dalawampu ang ninong, tatlumpu ang ninang. Hindi ba nyo nalalaman ang dami kong kabarkada, mga Ledesma, mga Araneta, mga Konja, kung ano-anong mga matataas sa tao dyan. Ayala! Yung may ano yung Ayala! Oh, o ano, di ba? Marami kayo nalala. Marami kong barkada dyan. Bakit kailangan hindi magagandang i-ano dyan? Ay, marami kayong kilalang mga alta sa syudad. Oh. Pero yan yung diskarte ng mga bata. Anak nila yun eh. Yan yung silang dumiskarte eh. Eh, Lola, gusto namin simpleng binyagan lang para menos gasto. Ako nga ang gagasta. Ako ang gasta. Ano ba? Ang menos gastos kayo? Ako ang gagasta. Hindi, gusto nila yung simple lang na kasalan, di ba? Kasalan. Kasalan dati. Ba't na binyagan ba? Binyagan. Bueno, kung yan ang gusto nyo, wala akong magagawa. Basta ako, inaano ko
lamang yung gusto ko o yung gusto nila. Sinusunod ko lang. Mas solemn nga naman yung tahimik na kwan. Ayon, bahala. Kating-kati na kamay ko sa paggastos. Talagang-talagang gustong-gusto ko nang gumastos. Okay, kasi lola, tama na yung simple kasi mas solemn ang seremonya. Kung kukunti ang tao, di mas maganda. Bueno. At saka isang ninong, isang ninang. Di ba ganon? Yung best friend. Yung best friend lang. Kayo, kayong mga lahat kayo, na i-influensya na kayo ng daddy ninyo. Aba, wala akong sinabi ganun, mama. Wala raw. Eh, yan mismo. Wala Eka. Para kayong parol lang in-check. Hayaan mo at ayan ang kursonada ko. Ikaw. Handang-handa ka na ba sa binyagan? Handa na ako. Handa na itong mga anak ko. Di handa na ako. Matanong nga kita. Ikaw ba'y binyagan na? Well, palagay nyo naman sa akin pagano. Pinatanong ko lang kung bininyagan ka na. Binyagan ako. Oo. Saan? Saan ka bininyagan? Doon sa amin. Alas 5 ng madaling araw nga ako bininyagan eh. Sa ilalim na ang punong mangga. May nginangalot pa akong usbong ng bayabas eh. Nalulong ko pa eh. Judas! Barabas! Estas! Hello? Nandiyan ba si parang Alex? Kasi yung pera ko sa kanya eh. Sino ito? Ha? Sekretary niya? Bago ka dyan, ano? Anong pangalan mo? Gigi? Ganda ng boses mo. Swabing-swabing dating sa tenga ko eh. Bago ka? Ilan taon ka na, Gigi? Si Ocho? Hindi mo nakikilala. Pupunta ako dyan, ha? Ah, bago ka lang. Pupunta ako dyan mamaya, ha? Maninimil ako! Yung utang na kumpare ko, hindi binabayaran sa akin, eh. Oo. Oo. Pupunta ako dyan at sabi mo, handa na yan. Eh, komisyon ko yun, eh. Pera ko na yun, eh. 1 week na yun, eh. Ha? O, sige. Masya, pahingin kape. Eh, sinisingil ko nga eh, kasi may komisyon ko yun eh. Eh, meron akong matatanggap na malaki-laki. 3,000? 100 lang. Eh, sayang din yun. Ito naman, oh, 3,000 ang nasa isip. Saan yung kape ko? Hindi ako sanay ng mga 3. Dati kung mag-abot ka sa akin, 3,000. Eh, kwan eh. Medyo matumal ngayon ang bentahan eh. Daddy, alis muna ako. Oh, saan punta? Eh, kina Junior, oh, doon sa anak ni Ninong Ponso. Eh, di ba sabi mo ninyo na kunin ko ni Ninong yung close sa akin? Oo nga. Eh, pupunta na lang ako doon. Oh, eh, Ninong mo si... Oh, ay, yung ba? Anak niya. Parang oh, kaya kapatid mo. Lang, malapit naman ako kay Junior. Eh, close siya sa akin. Siya na kukunin ko Ninong. Oh, ah, siya na. Hmm. Akala ko kukunin mo na naman si paring Ponso. Eh, pakiyawa naman yun. Basta kung okay siya yung ugali, yun ang gawin mo Ninong. Si Junior yun. Nga kukunin ko. Sige. Oh, sige, ingat ka lang. Bye-bye. Bye. Dalian mo nga. Masya, yung kape naman. Kape? Oo. Oh. Wala na nga pa ng kape. Wala nang kape? Wala na eh. Smart Yosef, 3 days ago lang binigyan kita ng 300 eh. Ha! Big deal! 300, 3 days ago! Wala na yon Jan! Nag-grocery ako noon, di tapos na! Ang mamahal yata ng bilihin ngayon. Anong makalawa, binigyan kita ng 200? Oh, nagbayad naman ako sa ilaw. Kahapon, 100 ang binigay ko sa'yo. Jan, binili ko naman ang gatas ng apo mo. Gatas lang? 100? Naku, nagre-reklamo ka pa? Kulang pa ngayon, hindi pa ako bumili ng sabon, toothpaste, toilet paper, butter, peanut butter, toyo, tama na, suka, tama na! Pati... Stop it! Please, you're tearing me apart. Ngayon, tearing me apart. Bakit? Para akong ginugulpi ng latigo, pag binabanggit mo yan, bibilin eh. Eh, wala pa nga tayong bigas, wala pa tayong mantika, wala tama pa tayong pakis, wala tama pa... Tama na! Parang binabareta ang dibdib ko eh. Tama na. Ikaw kasi, hindi mo binabudget ang pera natin eh. Budget? Eh, wala namang babudgetin. Ang ibig sabihin, magtitipid kayo. Eh, kung meron nga ba lang titipirin eh. Eh, wala ka namang inaabot ngayon. Anong titipirin ko? Eh, pag-abot ko naman sa'yo, todas agad eh. Eh, paano? Ang daming nakapending. Magtipid ka.
Tinan mo yung kuwan, yung kamukha ni Maring Maxi, yung sinasaing sa umaga, yun din ang kinakain nila sa gabi. Sansaing sa umaga, hanggang gabi na yun, yun ang titipid. Sobra naman pagtitipid yun dyan. Bakit naman ganun? Para isang saingan na lang? Sasaingan? Kahit na kumain naman sila ng lamig? Ay, yun ang natitipid. Ay, hindi naman ako palo dun sa ganung pagtitipid. Bah. Iniinit lang naman yung kanin eh. Sa bagay, iinit lang. Pero miski na, kakain ka rin ng parang malamig na. Hindi ba, ni nakapagtipid naman. Ba, siguro naman maluluma yung sinasabi mong yan dun sa kay Maring Tumasa. Ano yun? Abahan ako. Eh, yun, ang pagtitipid na ginagawa yun, ha? Yung kinain niya sa almusal. Na tuyo, na isdang pinirito, halimbawa, yun din ang uulamin niya sa hapunan. Paano niya uulami? Kinainan niya ng umaga. Yung kalahati, eh ibabaliktad yun. Yung kalahati, sa hapunan. Ba, meron pa siyang snack. Ano? Yung ulo, tsaka yung buntot. Lumakad ka na! Sige, ako yung makalakad na nga. Sige, malakad na! Meron kang ma... Good luck! Asya. Jan. Ako'y matagal ko napapansin, hindi na ako nakakapusoy eh. Jan naman, nakakinis naman. Akala ko kung ano sasabihin ako'y mo. Ako'y lalakad. Oh. Kailangan magkaroon ng konting pampabuenas. Tinumakad ka na. Ito naman. Andyan nga sa loob ng mga bata, ikaw naman, magtsado. Isang galit na lang. Isang malingonyat na halikman lang para paglakad ko magaang kalooban ko, kikita ko. Sige, tata. Pwesto mo ng konti ng buhok mo eh. Nagkatawa ako sa'yo eh! Mami! Mami! Mami, nasa... Ha? Sa... Ah. Yung makeup ko, nakita niyo ba rin sa... Ah! Ang makeup! Tutuloy na ako. Madali na ako sa... Kaon! Ano ka mo? May problema kayo? Bullshit! Bakit ito? Sula! Tanong ka pa. Waiter! Waiter! Yes, sir! Ikaw na naman. Walang yan naman, namatay na si Tarzan, waiter ka pa rin. Sinusundan mo ba ako? Hindi. Ba't tirmi ikaw? Pag naganap ako ng waiter, ikaw sumisipot na gano'n. Palagay ko ako sinusundan niyo eh. Tarantado, ba't kita susundan? Kasi alam niyo naman, dakilang waiter. Eh, magaling ako magsilbi. Walang yan. Parang helice na helicopter yung kurbata mo. Baka lumakas ang hangin, lumipad yung ulo mo. Sige mo, ano ba meron dito? Lahat ko ng gusto niyo, meron mo kami. Lahat ng klase? Opo. Anong meron? Lahat ang meron, oh. Anything you want it, we got it. Okay. Halimbawa, ano meron? Meron mo. Kayo, ano gusto nyo nga, oh? Bigyan mo ako ng kape. Kape? Wala na, ho. May in-order ba ako iba kundi kape? Eh, umorder naman ako yun ng iba. Eh dahil bayaran na ako ng lisensya ng tindahan ko ngayon, para... Ba't sa akin makukunin yung pambayad yung lisensya ng tindahan mo? Tarantado ka, ano pakialam ko doon? Bigyan mo ako ng kwan. Hindi, kakain ako, gutom ako. Bigyan mo ako ng kwan. Yung hotdog sandwich. Hotdog sandwich, sir? Oo. With pleasure, sir. With ketchup, hindi pleasure, gago. Galing mo. Yes, sir. Walang yan to, hindi na nagbago ng... Paski yata saan eh, waiter na lang to. Dali mo! Waiter! Yes, sir! Anything, sir? Bigyan mo... Jan? Are you talking to me? Oh, yeah. Are you talking to me? Makinig tayo talaga. Talk to me, ha? Talk to me. Alam, talk na yun. Kaya, di ba natatandaan? Ponso? Ay, puso mo! Pare! Pare! Pupila ka naman! Walang niya ka. Asama na amoy na ulo mo. Amoy kalipapa. Ba't ko sumasandwich sa amin? Nag... Ito pa rin. Huwag mo itindihin. Sira ulo niyang waiter na yan, eh.
Buka. Lagi nakakaya. Kumusta? Long time no see. Ano ikaw, kumusta? Eh, dato rin. Medyo tumitiba-tiba ng konti ka na. Eh, takot-takot ang gurnasin mo. Wala yan, ako. Itong araw-araw ko lang yan. Iba naman yung pang, ano ko, yung panglakad na matindihan ka. Tiba-tiba ka ngayon. Mga 10 karat dyan. Mahirap na ba, ma-hold up. Tiba-tiba ka ngayon. Ay, oo, ikaw pare, ano, kumusta? Ganun din, dati rin. May binabago mo. Mayaman na, mayaman ka na ngayon. Hindi, nakaangat na ng konti. Ah, di mayaman ka na nga? Hindi, mahirap din. Eh, ibig sabihin, lumakpas lang ko ng konti. Uy! Maganda-ganda ng konti ang kita ko. Talagang ganyan, nung araw ko, ilawa rin. Baka pala, yung inaanak mo, si Rolly, nagpunta sa inyo ah. Oh, gusto ro yata kung parehin yung si Junior, yung anak mo. Okay, walang diferensya. Okay lang yan. Hindi problema yun. Ang problema, tayong dalawang tagalan natin hindi nagkikita pa. Oo nga eh. Yung nakailangan mag-celebrate tayo ngayon. Ba dapat siguro? Ha? Pero, medyo inom tayo ng konti. Pero tsak namang... Mamumulutan tayong konti. Sige, pero tagilid ang pitsa ko. Ayun. Mare. Puno. Alam mo tayo kung sumahod ngayon kilo-kilo na. meron kayong anong... Anong gusto niyo sabi? Bigyan. Ba't ba hinahinahanan mo yung tenga mo, yung kutsailong ko? Tinatanong. Uusap kami. Nagtatanong ako kung anong brand meron kayo. Inom ba tayo, pare? Inom tayo. Ah, sige. Anong gusto, anong brand mo, pare? Ha? Anong brand mo? Bear brand. Anong brand meron kayo? Brand nyo. Niloloko mo kami. Hindi nakapabuisip. Halika nga, Brando. Anong meron diyang alak? Alak? Ano? At ayun. Ayan, Remy Marcel. Ronald. Ronald Remy. Wow! Meron mo. Oh, yan. At saka bigyan mo kami ng crispy pata, okay? Medyo mataas mo ngayon ng presyo. Wala akong pakialam kay mataas, kay mababa, kay nasa langit. I'll pay it, man! Basta dali mo rito yung baso, tsaka yes, crispy at pata. At yung, ano, chop. Chop. Yung crispy pata. Chop po. Oo. Baka bigyan mo kami ng chopstick, gago ka. Yung sinibak na yung kwan. Yung crispy pata. Dali mo. Sige. Yes, sir. Ano, pare? Daddy? Oh. Nanak mo. Nanak. Uy! Sus Mariose, panlaki mo na. Oo, oh, po ka. Ano mo? Eh, sabi nang tatay mo napunta ka rin sa bahay. Eh, nagpunta nga ako doon. Eh, wala akong si Junior eh. Mm. Eh, nagutom ako, kaya naisipan akong dumaan dito para kumain. Bakit hindi ka ba doon kumain sa bahay? Eh, wala nga akong tao. Nakakahiya naman, wala kayo. Sa bagay, alam ko yung ano mo eh. Kamukha ka na ugali ng tatay mo. Yung bahay, sobra. May in-order nga pala ako. Ay, nalangkunin mo. Ano yan? May hotdog sa... Oo, ay. Yung in-order na hotdog sandwich. Yes, sir. At saka yung kape ba yun? Kape, may kape ka bang in-order? Alam ko si Kapi ka pa rin. Okay, baka gusto ng bata, di sa kanya muna. Pero uminom ka ba? Sandali lang o, sandali. Konti lang, bigay mo sa kanya. Sandali lang o. Yung in-order niyong sandwich at saka kape. Eh, tutuloy ko yun. Tutuloy na nga, bibigay na nga sa kanya. Bibigay na nga dito eh. Sige. Sa pang baso, sa pang ganito. Hali. Hala, sige. Huwag kayong mag-alala. Huwag kayong mag-alala o mag-ama. Ako ang bahala dito. Itong gagastusin dito, I'll pay it. Pare, okay. Imported yan. Napakamahal ngayon ng mga imported na alak. Eh. O so? Eh, sabi ko lang, mahal. Eh, walang diferensya, pare. Maski na 1,000 to. Alang-alang sa matagal nating hindi pagkikita, iinom tayo. Sige. Ganyan lang yan eh. At saka... Excuse me, yung, ano ba yung anakin yung anak mo ng anak ko? Opo. Sabi ng daddy mo? Opo. O huwag ka, total malaki rin lang utang ko sa'yo, sobra nang hindi ko paghinaldo sa'yo, eh ako na magbabayad ng gastusin ng binyag ng anak mo. Sagot ko na yun, huwag mo nang alalahanin yun. Cheers. Naku, umuy langit. Okay, panlokal lang ako. Huwag mo nang alalahanin yung gastos sa binyag mo, ng anak mo, at ako sagot ko na rin yun. Ano na ni? Kaya pa? Parang may amplaya.
bumawi na lang tayo dito. Parang Genshin, ano? Kailan mo ba binabalak? Ano, Beto? Maitim na ito, ha? Kailan mo binabalak na magpabindag? Ito ba, baboy o usa? Maitim mo kabayo yata ito. Ha? Kaano? Parang malalaki ang buto. Nadapa yata sa karere ito, hoy. Luto na ba ito? Yes, sir. Medium rare. Bihataw ko kaya. Meron ba kay Pipatong medium rare? Naku. Dito, hindi ba peke ito? Matagal ka. Ano, pae? Pae ng anak mo. Baksak na. Sabi ko siya, may ramay naman. Dapat siya... Mauwi ko na siya. Pag nariinuman, medyo tututura mo. Para kung mapainom sa barkada, hindi hindi mapaya. Pae, punta. Punta na? Kaya, pae, punta. Ayaw, Peter! Yes, sir! Tumuhin na kami. Opo. Pero mo siya kanya, siya ang babae. Oh. Pare, nawawala na siya ngayon. Ha? Excuse me, sir. May sama ako yun siya. Sino magbabayo doon ng 480? Ah, po 480? Oo. Hindi, ramit ako, hindi ba? Sabi na dito. Eh, kayong nagsabing kayo magbabayo. Sandali lang, Pasquale. Hindi ko, Jaime. Saan ako nakaupo? Eh, doon po. Saan ako nakaupo ngayon? Dito po. Kaninang message? Kanya po. O, hindi siya sinilin mo. Basta ko sisingilin mo, tarantado. Tama. Kayo nga ako magbabayad. Dahil na mesa niyo. Na mesa mo to, pare. Kung doon ko lang punta sa mesa ko, kung magbabayad nila. Babayaran ko yan. Babayaran ko. Ako na yung pitaka mo, pare. Ayaw ko lang, pare, tinatarantado ko. Makakala mo, hindi ko babayaran niya. Makakala mo, 480. Kulang mong bayaran lang, bisa mo to. Ngayon, 480, ba't di? Bilang mo yan, magkano yan? Yeah, pre, 1, 2, 3, 4, 5. Magkano? 500 po. Magkano siya? 480. Okay, keep your change. Sabihin mo, kala mo, hindi ko babayaran niya. Parang aking prinsipyo lang. Prinsipyo! Eh, binayaran ako. Okay! Uwin na magino. Uwin tayo. Ano, bye. Sige, pare, maghihigit tayo lang. Uwin tayo, pare. Baka... Hinihika ako, pare. Yeah, uwin tayo. O, di binayaran ako. Sige, pare! Tawagin mo, dali. Sitting down! Sitting down. Hello, operator? Huwag mo akong bibigtawan, ha? Ha? Huwag kang alis. I-connect mo muna ako sa preview room at hahanapin ko si Mrs. Okay. Ah, hello, preview room. Andiyan ba si Mrs.? Wala. Okay, thank you. Operator. Wala dun eh. I-connect mo na lang ako sa study room. Hey, hello, study room. Andiyan ba si Mrs.? Wala rin. Thank you. Operator, sa recreation room nga, please. Hello, recreation room. Andiyan ba si Mrs.? Wala rin. Sige, di bale, thank you. Saan kaya nagpunta si Mrs.? Wala sa preview room. Wala sa study room. Wala sa recreation room. Saan kaya nagpunta? Ah, dito ako. Ay, ah, ah, ah. Ay,
Dali na pa ako dito. Saan mo ba ako pinaghahanap? Eh, ewan ko sa inyo. Saan ba kayo nagpunta? Talagang ikaw, oo. Sorry. Slado ka. O ano naman, bakit? Eh, eto ho. Namamasyal kami. Hindi, Lola, kasi eh, si Ate Madel may pupuntahan yung kaibigan niya na kukunin niyang ninang para sa baby. Eh, Lola, nandito na rin lang naman kami, kaya dinala na namin kayo. Ah, ganun. Mm-hmm. Buti naman. Saan ba nakatira yung kukumarihin mong yon? Lola, si Scout Fernandez ho. Aba, malayo-layo rin yon. Eh, may sasakyan kayo? City. Wala nga ho eh. Ah, matutina! Ha? Ah, tumawag ka sa ano, sa garahe. Ah, sabihin mo, ihanda yung BMW, yung station wagon. At yun ang magamit nila. O, pagkatapos ninyo sa Quezon City, saan ang punta? Eh, ang lagay eh, medyo, siguro, o may sasakyan naman, magwi-window shopping kami. Hello, Makati. Ayaw ba niyong kumain sa labas? I-connect mo ako sa garage. Huwag na ho, mama. Kain pa sa labas. Hello, baka ikaw ako gusto niyong kumain sa labas eh. Huwag na ho. Magwi-window shopping. Ah, magwi-window shopping. Kailangan niya. Ay, mato. Ah, sige, thank you. Mrs. Maglabas ka ng 10,000. Apo. 10,000? At at ibigay mo kay Marcia. Apo. Bibigay sa akin, bakit naman ho, mama? Magwi-window shopping kayo. Eh, kung may makurso na dahan yung dalawang yan, o di, hindi makabili kung wala kayong pera. Eh, kung may pera dala, hindi naman magmumukhang miserable yung mga apo ko. Totoo yun, mami. Miskin na naman. Eh, napakalaki naman yung 10,000. Hindi naman ikaw kinakausap ako. Maski naman naman sino eh. Siya at saka ikaw pare-pareho kung sino. Oh, kaya nai-spoil itong mga batang ito eh. Kung bigyan nyo ng pera eh, masyado. Sige, kung namimilit kayo, 5 na lang. 500. Ha? Kung hindi, hindi ko kukunin. Eh, bakit naman ganun? Pinibigyan na tayo, hindi nyo patanggapin. Magagalit ang daddy mo. Mato, ang tagal mo naman, mato. Sus Mariosep, kukuha lang ng pera. Mrs. Ibigay mo kay Marcia. Ito na po. Yung 500. Ay! Bakit 500? Akala ko ba 10,000? Eh, yun lamang ang gusto niya. 500 lang. Kung hindi, hindi ko kukunin. Si Mrs. Marcia naman, kunin niyo na yung 10,000. Hay! Gusto mo bang tirahin na kita dyan? Sinabi ng 500, 500. Oo, di 500 na lang. 500 lang para lang magkalaman ng bag ko. Kita mo, pipim-pipi. Ako'y nahirapan ang pag-ano doon saan ang galing ako sa bodega nga pala. Mrs. Marcia. Nanggaling ako sa bodega ng mga pera. Naku, nagkalat yung mga ano doon. Naku, ikaw naman, di mo inasikaso. Anong ginagawa niyo sa bodega? Sa bodega ng pera. Oo. Aba, eh, nagkalat-kalat yung mga ano doon, yung mga salansa ng mga pera. Kasi eh, naman, inayos ko. Pinayos ko doon. Ang listahan mong yan, parang ang kobrador ng bukis. Hindi naman. Bakit naman? Eh, sayang kasi yung mga pinagupit-gupit na papel ng mga bata. Kaya yun ang ginagamit ng listahan. Wala na tayong gagastos. Sinalang ba sa binyaga nila? Nakita ko si Paring Ponso. Eh, siya daw ang mananagot ng gastos na lahat ng, ng binyag ng anak niya. Totoo? Oo. Ba, masyado namang asenso si Paring ngayon. Aba, makita mo ang mga suod na alahas ang lalaki. Sinlaki ng aparador yata yung sinsing eh. Ganun na ba siya? Oh, mga bato, brilyante. Ba, eh, ganun mo dyan? Eh, hindi lang yun, mami. Sabi niya pa, sabi pa sa akin ni Inong, siya daw bahala sa pakikim ni Junior. Yung ipakikim-kim na magiging kumpare mong anak niya. Oo, siya rin ang bahala. Gastos niya lahat yung mga pagkain, lahat. Aba, eh, hindi na pala ako dapat maglilista eh. Nakita ko nga nung isang gabi, nung bang niniwi ko itong medyo tinamakan. Nakakatutulog sa ka. Pero palagay ko, marami siyang pera ngayon eh. Oh. Eh, palagay ko nga. Eh, biro mo, sasagutin ang binyagan. Hindi ko na tinan kung anong... kung anong... kung yan, pinagkakakita. Wala ka siguro. Wala, siguro. Oh! Kaya! Pare! Pare! Speaking of the devil, ah. Puka tayo, pare. Pare! Pare, puka. Ano ba, hindi ka maniniwala? Ikaw ang pinag-uusapo namin, pare. Oo, oh, siya nga. Oo! Oh, oh. Ikaw nga. Oh, oh. Baka gusto mong mainom. Ah, huwag na, pare. Ah, naka... inom na ako eh. Ano ba atin, pare? Oo, sige. Ah, sige. Ibinalas mo. Nagpapaalam lang po. Sige. Sige. Ano ba? Eh, disgrasya. Pare,
Ikaw ang pinag-uusapan namin eh. Nasasagutin mo lahat yung kon eh. Binyagan lahat. Eto nga eh. Eh, naglilista ako ng para gagastusin sa binyagan. Sabi nitong kumpare mo eh, ikaw pala sasagot. Salamat pare ha. Tignan mo nga naman ang swerte. Kung lakas pala ng kita nito ngayon. Si Gracia nga eh. Ha? Si Gracia. Disgracia. Teka, anong disgracia? Involved ba kami sa disgracia? Involved pare. Ano kasi may buti pa istorya ko na sa inyo. May dala akong pera. Ako, yung kalahati, iuwi ko sa kumari nyo, yung misis ko. Yung kalahati, ilalaga ko na rito para panggastos na nga. Hmm. Eh, alam mo na pare, na nasabit sa kaibigan, na dala ko sa Dewey Boulevard, eh, nasalangan ako ng puti. Disgrasya ron. Ano yun? Nasalangan ng puti, eh, kuan, na-ratable siya ng isang maputi na chick. Chick, babae. Sa, siguro sa nightclub yun. Eh, ang masama nun, inuman kami. Siyempre, babayaran ng babae, pati yung mga kaparehan ng mga kaibigan ko. Niyaran ko din. Sama mo nito, eh, nadaan pa kami sa casino. Yung talagang perang ibibigay ko naman sa kumari nyo, natalo. Nananalo na ako pa rin ng 15 mil. Bakit naman hindi pa ako umayaw eh? Siyempre, talagang ganyan naman ang mga nagsusugal. Yung nananalo pa eh, no? Kaya lahat ng pati... Nawala lahat yung garnasyon mo. Nahoyo. Nadama rin. Baby ama, oh. Eh, kaya nga ako nagpasyal dito, pare. Eh, yun nga, para sabihin na kung maaari, bigyan mo pa akong konting panahon, ipospon na muna natin yung pagbinyag ng bata. Ay. Kapag ako'y nagkaroon ha, at saka ako itatawag sa inyo. Pare, may sabi nga, pag yun namang binyag eh, makaraos lang, ika nga eh. Huwag na natin intindihin nyo kung wala talaga, di ba? Eh. Oo, talagang ganun. Hindi ako, pare. Basta pinangako ko sa inyo, akong gagastos sa lahat, ako. At hindi maaaring nabali yan, pare. Dapat... Oo nga, eh. Pare, wala ka ng pera, galante ka pa rin eh. Eh, ibig ko sabihin, iyan, masama daw yung pinupuspon yung binyag eh. Kakawikaan ng mga Pilipino yan, nagkakasakit daw ang bata. So, itutuloy na lang natin, pare. Huwag na natin intindihin yung masyado pang maluhong binyagan. Tsaka mo na lang, kung magkapera ka ulit, tsaka na lang natin i-good time yung inaanak mo, tsaka yung bata, di ba? Oh, eh, meron pang isang disgrasya. Ano yun? Meron pa? Nung umuwi ako at wala akong maibigay na pera sa kumari mo, may pinalayas ako. Huwag daw akong babalik sa bahay kung wala akong dalang pera. Eh, ako naman eh, ang likod ko naman eh, hindi naman masyadong delikado sa higaan. Kasi... Akin yan, pare. Si... Yung iniisipatan mo yun, doon ako natutulog. Baka, dito na naman ako makumantong dito. Ayun naman eh, hanggang, wala lang. Okay lang, pare. Hindi ka makaka-uwi. Hindi ako makaka-uwi. Yan ang hirap sa'yo, pare. Yan ang hindi ko gusto sa ugali mo. Ikaw eh, good time ka ng good time. Hindi mo muna iniintindihin yung pamilya mo. Kasi ito mong ininom nasa, namin. Oo, oh, nasa kamay mo na eh. Alam mo, hindi naman sa pakikialam. Yan ang malaking kapintasan ko sa mga asawa. Yung bang para kayong walang responsibilidad eh. Hawak mo na yung pera. Kamoy yung kalahati nun talagang nakalaan kay kumare. Sana, kung gusto mo man lang mag-good time, yung kalahati isinafety mo na. Pamilya mo na bago ang ibang tao. Yun nga, tama ba? Ako, yung nakikita mo, ako, nagbibigay muna ako na, tsaka ako nag-good time. Ikaw, pare, napansin ko sa'yo, ikaw, good time muna, yun muna ang kapritsyo ng katawan mo bago yung pamilya mo. Mali ang patakaran mo sa buhay. Ngayon ko na ako nawaan talaga ang lahat, pare. Pero... sakaling ako'y magkakaroon, eh, hindi ko nagagawin yan. Dapat. Meron na lang kung isang problema pa. Anong problema yan? Basta kaya natin eh. Baka ako, meron kayo dyan, maski konti, mapahiram mo muna ako. Ba, dalawa na tayo may problema? Manghihiram ka sa akin ng pera. Sana. Baka ano ba ang pasaya, papunta rin sa inyo? 580. 580.
Marcia, saka na nga muna eh, Evan dyan. May 20 ka ba? Meron pa naman akong natira dun sa kahapon. Siyempre, matitiis pa naman natin si Pare. Sandali lang, nasa kahon. Eh, mabuti pa. Pare, umuwi ka na lang. At makiusap ka sa asawa mo. Iyakan mo siya, patawarin ka na hindi mo na uulitin uli. Umuwi ka na lang. Huwag ka naman dito matulog. Huwag akong tutulugan. Kami man eh, patsaka Juan. Huwag ka magagalit. Lakas, ay, ang lakas mong chumibog, pare. Ito ang 20. Mapala ninyo, mga pakipot kayo. Sinabi ko na ako na ang handa-handa. Ikaw, eh, isa pa to. Sobra! Akala mo, eh, yung pipili, isang ninong. Isang ninong, eh, anong nangyari sa isang ninong? Eh, molestador pat ikaw pang Mrs. Mariosa. Ang gusto lamang naman ni paring Ponso, eh, makabawi siya sa mga atrasyon niya kay Rolly, sa inaanak niya. Kaya siya nag-presenta. Makabawi! Na siya ang gagasta sa binyag. Sa hirap ng pera ngayon, hindi na siya makakabawi. Lulubog siya. Hindi siya makapagpapasikat sa inaanak niya. Yung bang hinahanap niya. Saan mo gustong binyagan ko ang anak mo? Sa Vatican City o ano? Ngayon, sinabi ko na. Ako na ang bahala. Akong pipili. Ayaw. O, okay, di. Babayaran ko naman sa inyo kung kayo man. Masyado kayong pakipot. Mga hindi ko maintindihan sa inyo. Ang pride sa inyo. Hindi na mawala. O, ano naman to? Disgrasya, pare. Pare, o nga, disgrasya na naman. Nice. Ay, teka, pinawi. Pare, pinawi na kita. Binigyan na kita ng 20 pesos na pamasahe, ah. O nga, may nasalubong kaibigan. Hindi pwedeng pambili ng alak. Bumili na lang kami ng alkohol. Bigayin namin kalamas. Masasarap pa yan, pare. Sige, pare. Pare, yan ako, eh. Pare. Ano ba? Saka mo lang ako kasi... Pag breakfast time, ha? Thank you. Saya ito dyan! Ba't ako pa? Pumili ka ng kaibigan na talagang...